Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy'S Cuisine! For today's video po, ang imumukbang po natin ay meron po tayong crispy chicken skin, meron po tayong carbonara po, tapos chicharon. Tapos yung drinks po natin, milk tea po. Yung sausawan po natin, suka po. Tapos linagay ko po ng konting pinakurat. Pero before tayo kakain, i-bless po natin yung pagkain na sa harap. Excited po ako sa crispy chicken skin. Kain po. Sausaw natin. Sarap. Chicharon. Oh. Yung crispy chicken skin po natin, nilagyan po natin siya ng chili powder. Sarap.
Yung flavor po ng milk tea po natin is yung ice cream milk tea po. Tapos yung pinalagyan ko pa siya ng cake cream po. Sa mga milk tea lover po dyan, magugustuhan niyo po to. Sarap. Sarap. Lalo na po summer. Sarap uminom ng mga malamig. Bigyan ko si Mag.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggy'S Cuisine, thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless din po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy'S Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mexico, tsaka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kaawa po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, I Eat Vlog, Bunso Games, siya po ay si Junior Senior TV po. Sa Super Kao po, Kusina Bicolana, Round 21 Saudi Vlog, at saka Dan Cano Vlog. Sa Hibigating Team po, Sisi ko, Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng ASMR Mukbangers at sa lahat po ng Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa mga team Matibay, Maria Chance Vlog po, pakilike at subscribe po. KRIESHA Vlogs po, pakilike and subscribe din po. Babes TV po, pakilike and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike and subscribe po. Maggy'S Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.